Ayan, good afternoon. This is Eric Kilot, guys. Welcome to my channel. Ayan. Mayong oto, sir. Ano sa'yo yung pamatiran? Hindi ako itong nangyagi, itong mahilog sa Dilbag na nawala dito di ako. Ano sa'yo yung pamatiran ito? Yung banot? Hindi nang buong ban. Batan, hindi ko itong dili na wala yun. Oo. Pero ano sa'yo mong pamatig gamay ron? Ano man? Hindi na ako. Murag, banot sa gamay? Sa pag yun? Buyo. Likod? Ano sa'yo yung pamatig likod? Pamaol o, maol. Murag pamaol? Yapan mo, pamaol, likod. Hawak, okay na? Okay naman. Ma'am ni ikaw dito, driver na ikaw na ito. Dito ko daw kaasa ito. Driver na. Oo. Ngayon, naguna-una ko itong kuhan, bodyguard po ni Mayor. Subunsong na ko nahilot. Si Katong dali sa- Paribilia. Hili, katang isa pa. Si Raul? Lakol, mga kanang na rin sa Sa Pakinunod? Estrada. hili. Sa kuhan, Kinurot? Lapu-lapu. At masuwa karwas. Wala ka na konda. Kau ba niya po ni Juan Japon? Katong kasabay ba ni mo? Wala nang pantay Oh. lagi. Si Raul lagi. Raul na sa, ano sa kami, matato niya, kainom mo ba? Oo. Pero pagkaugma na sa nagbakuan. Sa bunso na po siya. Apil pa niya sawa, ano ba? Yun man siya. Sige. Asa ka itong balay naman, sir? Na sinaragan. Sinaragan. Ayan, shout out sa taga Sinaragan, Cabo del Sur, no? Sinaragan, of course, mga Nadia, kumusta na mo diya, God bless sa inyong pamilya nasa Sir Dere. Ato ang kabangan, inubanan sa pag-ampo sa Ginoo, kaya di man makaya o kita-kita ra gyud, no? Nga, of course, ako ang mga viewers, naga-subaybay ka na ako kadadlaw. Daghang kay salamat, no, sa iyong pagpili sa ko ang video, no, sa iyong pagtanaw kanunay, pagsubaybay sa ko ang pagsuporta. Daghang kay salamat. Please subscribe, like, and share po. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, ako ang pasalamatan. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong tanan. Of course, shoutout po na ko ang Japan, United States, Singapore, Thailand, of Vietnam. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang Saudi Arabia, ako mga kaubanan sa Saudi, kumusta na mo dabay? O siyempre, akong pasalamatan, number 1, ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao, no? Kanunay na ko nga mga customer halos kadadlaw ang Digo City, Davao del Sur. Ayan guys, so maghilot ako, no? Tanatan lang ta guys, so shout out sa Sinaragan. Hello guys, please subscribe, like and share po. Aksong paglabad. Alan?
Dapat na taon mo.
naman.
te. Ha? Malinis. Hindi lang sa tuon. Magkino lang sa tuon ng pagkintahon. Lang sa tuon at kahit magandang ginabay mo. Niluduway lang sa taron. Marilis. Kira? Oops.
Hotel na ulit. Hotel bata. Nagtulog. Ano ang bata? Ano ba kungkit? Ano rin tin? Ano naman ba? Naman. Ayo. Ako pang nag-text din, magpahilot ko. Sa Davao? Oo. Ano lang gani? Sige. Ah, Ulat-ulat mo, sir. Ha? Ulat-ulat lang. Sige lang. Pwede ka ko din Ah, pwede po. Luga may ka naabot. Oo, kaya ano ko pula, magpasilong ako. Nagmukha ko. Ikaw rin, sa? Oo, okay, so, Ah, lahi dito ang isa na mapa-schedule. dahil ko to. Dagan sila. Pag-video, ihatag sa kuang video. Stroke ba? Sige, kaya mapa-schedule ko. Nga tayo may kung ikaw nag... Papasin mo, nagpa-booking.